may humigit kumulang 2.2 milyong bata na nawalan at nangangambang mawalan ng maayos na pamilya sa buong mundo. Sa Pilipinas, may mahigit kumulang na 1.8 milyong bata na ang nawalan ng kalinga ng kanilang magulang. Ang United Nations Convention on the Rights of the Child or UNCRC ay isang pandaigdigang kasunduan na sumusulong sa karapatan ng mga bata. Nakasaad dito ang karapatan ng bata magkaroon ng maayos na pamilya na magbibigay sa kanya ng pagmamahal, pagkalinga, pang-uunawa at ligtas na pangangalaga ng magulang. Ang UN Guidelines for Alternative Care of Children ay nagpapahayag ng halaga ng pagbibigay ng alternatibong pamamaraan ng pangangalaga o alternative care options para sa mga batang inabandona, napabayaan at naulila, katulad ng kinship care, foster care, family-like care, o small group homes. Mula 1967, ang SOS Children's Villages Philippines ay ang nagbibigay ng ganitong uri ng pangangalaga sa pamamagitan ng SOS Family-like Care. Sa ilalim ng SOS Family-like Care, ang bawat bata ay natatangi at dapat igalang. Tinitiyak ng SOS Family-like Care model na walang batang may iwan sa pag-unlad, anuman ang kanilang pinagmulan, karanasan, at naging kapansanan at espesyal na pangangailangan. Inikilala namin ang kanilang potensyal at ginagabayan tungo sa pagsasarili at pagiging responsableng miyembro ng lipunan. Ang bawat bata ay tuluyan at ganap na inaalagaan ng isang magulang. Ang SOS Mother o Mama ay tumatayong ina ng 6 hanggang 8 bata sa bawat bahay. Ang kanilang pangunahing responsibilidad ay iparanas sa bawat bata ang pagmamahal, pangangalaga at proteksyon ng isang tunay na pamilya. Sila ay dumadaan sa masusing pagsasanay upang magampanan ng kanilang tungkulin na naayon sa panuntunan ng RA 7610 o Anti-Child Abuse Law. Ang bawat bata ay lumalaki sa patnubay at gabay ng isang pamilya. Tinitiyak na manatiling magkasama ang tunay na magkapatid sa iisang tahanan. Sila ay binibigyan ng tama at ganap na pagkalinga kasama ng kanilang mga tunay at tinuturing na kapatid. Ang bawat bata ay nabibilang sa proteksyon at suporta ng kanilang komunidad. Tinutulungan namin ang mga pamilya na makipag-ugnayan sa kanilang pamayanan, magbahagi ng kanilang karanasan, at magtulungan upang lumikha ng isang positibong kapaligiran para sa mga bata at kabataan. Ang SOS Family-like Care ay inilunsad katuwang ng DSWD at mga Local Government Unit or LGU. Mula noong 1967 hanggang ngayon, ang mga sangay ng pamahalaang ito ay siyang nagre-rekomenda sa naaangkop na SOS Village ng mga batang nangangailangan ng pagkalinga. Sila ay nasa pangangalaga ng kanilang SOS Mother hanggang sila ay lumaki. Sa pagsapit ng 14 na taon ng isang batang lalaki at 16 na taon sa babae, sila ay lumilipat sa SOS Youth Care Houses para sanayin sa pamumuhay tungo sa pagsasarili o tinatawag na independent living. Sa edad na 18, sila ay nanunuluyan na sa isang boarding house facility para sa kanilang patuloy na pagsasarili o tinatawag na supervised independent living. Sila ay may laya na pumili ng kanilang kurso, maging ang kolehiyong nais nilang pasukan. Kapag nakapagtapos na ang isang bata ng pag-aaral, nagkaroon ng maayos at permanenteng trabaho, at nasusuportahan na nito ang kanyang mga personal na pangangailangan, tsaka pa lamang natatapos ang suporta ng SOS Family-like Care Program. Ngunit ang bahay nila sa SOS ay tahanan nila kailanman. Lagi silang may mababalikan, lagi silang may pamilya. Hindi na ito muling mawawala sa kanila. Walang batang dapat lumaking mag-isa. SOS Family-like Care. Care like family.